Sana magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to, babalik tayo din kila Ate Carlota para dalhin tong kulang sa materialis nila. Dadagdag natin ito dun sa materialis na malayo lang, medyo malayo-layo kasi yun. Kailangan pa namin ng kukulamber kaso baka hindi kaya ng owner sa ibabaw. Wala kayong paglagyan. Siguro babalikan na lang namin. Thank you kay Mamita of San Diego sa California. Yan, nagpadala po siya ng 10,000. So, para idagdag natin doon sa pagpapatayo ng bahay nila Ate Carlota. Kasi nakita naman natin yung bahay nila, talagang kunting tulak na lang, sira na. So ngayon, magkakaroon na sila ng bagong bahay. Nagsin sa atin ng picture, may bubong na, tapos poste. Ito lang yung kulang, tapos yung kukulamber. Kaso nga lang hindi kaya, mabigat yung kukulamber. Ito pa lang, mabigat na eh. Guys, dito na tayo sa New Moriones, sa bayan po ng Campo. And ipapakuha na lang natin ito dun sa... Kailan ba? Ano pangalan niya? Hindi. Yung ano? Yung lalaki? Ipapakuha na lang natin dun sa asawa ni Ate Carlota. Napaka-init ngayon na. Mas maano na yung init. Mas mabuti na yung init kaysa sa ulan. Pag mainit, pwede mo gawa yung dahil magagawa pag mainit, pero pag maulan, limited lang yung magagawa. Tanghalin tapat yata yung biyay natin, alas 11. Ay, init. Init talaga. Lagi kita nagbakal tubig. Lagi tayo. Ay! Takbo. Wala pa naman tayong dalang jacket. Tayo. Mangingitim tayo nito. Silag na, no? Nakita na namin guys yung bagong bahay nila Ate Carlota. Bagong-bago yung yero, masakit sa mata. Mainit. Anak, kumusta? Kumusta, te? Okay naman po. Hindi mainit dyan. Asan po yung asawa niyo? Nasa palayan po. Nagtrabaho. Malapit na matapos to, Opo, kaso kulang po siya ng pangsalog tsaka dingding. Pandingding. Opo. May dala kami dyan ting sawali. So ipapahakot na lang namin. Opo. Ilang piraso po? Ilang piraso ba ate yung kulang? Ay, Sabi kailangan. nung asawa ko, 6 na daw sa Anim? wali. Oo. Sobra nga yun, 8 nga yung binili namin.
Okay na po yan para sa kusina na lang po. Yung cucumber, hindi kami nakabili kasi hindi kaya ng sasakyan namin. Opo. May malapit pong bilihan dito tayo ng cucumber. Doon po sa Nawan pa rin, kay Medrano. Doon pa sabi nila nitong ano. O kaya kay ito? Pahuyo po. Opo. Sige. Oo, yung asawa mo ngayon, te. Hindi ko lang po aram. Saan yung kakain? Doon po, may pakain po kasi yung... May pagkain. Anong feeling tayo na may magiging maayos na kayong bahay? Anong pakiramdam? Maayos din po, makakalipat na po. Kaka, hindi na po matutuluan kami pag natutulog po. Maayos-ayos ng... Kaso nga lang, tingin ko mainit to, te. Medyo mababa. Mainit po. Lalo pag nalagyan to ng dingding, mainit to. Wala yun, hiling mo sa... Ha? Ay, Torogso, tulog ba yung anak mo? Gising po siya. Nagising. Ay, wala. Galing kami sa init, ha? Ano namin. So, yan, nagbisita lang kami, dahil kasi, yun nga, ipapakuha namin. Sino yung piling ipahakot natin yung ano doon sa wali? Opo. Sino yung pwede? Yan si EJ. Magkano yung bayad nyo, tayo? Pwede na po siguro. 30 ang isa? Dahil, yung, naka-dubli na po siya. Hindi, yung ano yun, te, hindi yung nakatapi. Kawali ano sa lahat? Yung kawali. Tapos kawayan. Sawali. Hindi, sawali lang. Kawali. Sawali lang yung dala namin dyan. Kasi hindi nga kaya ng sasakyan namin. Paoringhod ang muka. Dito na tayo bumili ng kukulamber. No? Paano natin ipapahakot yun, te? Yan na lang po sa pamangkin ng asawa ko. Ay. Tapos yung, Ito? boy, piling pahakot daw ng sawali. Magkano yung bayad nun, boy? Magkano yung bayad ng pagpahakot ng sawali? 8 piraso. Walang pidaso daan. Ha? Ipapahakot na lang natin din Hindi yung nga po ano, tungguran o daan yung sawali. pahakot. Tapos sila lang yung bibili ng kukulamber kasi Ay, sige. Sabi. yun nga, hindi kaya nasasakyan natin yung kukulamber. Masyado nang mabigat. Sabi, kayo na daw pong bahala kung magkano daw ibigay. Iiwanan ko lang kayo ng ibigay mo lang sa asawa mo. Siya na lang yung bumili ng sawali. No? Kukulamber yung kailangan nila. Nasabi niya po kasi yung pakuan daw ng sa loob na kailangan niya panggawa ng kusina daw po. Magkano ba yung kukulamber, ate? Yung, nandito po kasi yung resibo nung dati. Patingin nga po, ate. Magkano? Tignan natin. Ito po yung resibo nung nabili. Oh, dos lang naman yung kailangan dito, ate, di ba? Opo. 6 na piraso. 20 times 95. 19. So, yung 20 times 95, ate, 19. Iiwanan kita ng 3,000, ano eh. Ayan, yung 20 piraso ang kukulamber, ate, sa 95, 19. Opo. So, 20 piraso, ano eh. Tapos bigyan kita ng 3,000. Ikaw na yung bahala doon sa maghahakot ng sawali. Opo. Ano? Opo. Sa may saan po nakaano yung sawali? Diyan lang, sa gilid. May kainan dyan, di ba? Opo, Oh, kaano doon sa, po. sa tabi lang. Opo. Oh, ayun yung gusto Salamat mong po. sabihin sa sponsor natin. Nagpapasalamat po ako sa nagbigay ng sponsor dahil po magkakaroon na po ng maayos ang bahay namin. Ba si Daddy? Magkakaroon na ng maayos ang aming bahay tsaka yung pagtulog namin hindi na po kami mauulanan tsaka hindi na po mababasa yung mga anak ko tsaka yung mga gamit namin. Yun lang po. Nagpapasalamat po ako ng malaking salamat po. Ayan, kami din po, ang Uragong Team po, nagpapasalamat din sa lahat po ng sponsors namin, sa lahat ng aming mga viewers. Mamita ng San Diego, California, maraming salamat po sa tulong niyo po para kila Ate Carlota. So siguro naman matatapos na to doon sa padala niyang 10,000 pesos. Ayan, kunti lang naman yung kailangan dito. Nga po pala siya ng katulong ng kapatid niya. Ano po? Kasi katulong pagtayo nito. Nagpatulong Sino po yung magbabayad doon, te? Pinapatanong nga po ng asawa ko kung pwede daw po makaano ng pambayad. Bayad? Opo. Magkano yun? Sa nasa 400 po ata ang Ang bayad? Opo, Ha? 500. 500 ang bayad na? Opo. Sa labor? Opo, hindi daw po kasi niya masolo ito. Kinuha niya labor o skill? Labor po ata. Labor? 500 na ang labor dito? Opo. 500 na? Mahal na. Pinakiusapan Mahal na lang na? po ng asawa ko yung kapatid niya. Ano? Kaya Manila rin.
Sigurado ka tayo 500 te? Pwedeng 400 na po. Ha? Pwede 400. Po, opo. Magkano yung sa Coco number? 19. Magkano pa yung tira dito? 11. Oh, bayaran mo na bayaran mo na yung isang araw. Opo. Oh, di may tira ka pa? Opo. Magkano pa yung tira mo? Nasa 800 pa? 800 pa po. Oh, 800 or 700. Opo. Oh, may pangkain-kain kayo na. Opo. May bigas pa kayo dyan tayo? Meron pa po yung binili. Ulam. Yun lang po ang naubos Oh, na. may pang-ulam ka na. Ano? Opo. Sino nga ulit yung mga anak mo? Ito. Ito po. Tapos yan. Ito. Tapos yung isa nasa Ito. loob po ata. Ito pa. Opo. Oh, anong gusto mong sabihin? Anong gusto mong sabihin? May bahay na kayong maayos. Salamat. Salamat po. Yun lang. Ikaw, ano gusto mong sabihin? Ha? Salamat po. Isa pa, ini pa? Anong gusto mong sabihin? Salamat. Salamat po. Yung request ko po, sir, pala na lote po. Lote? Opo. Nako. Kinabahan tuloy sinabi natin. Yung mga request ate, tulad niyan, medyo mahal-mahal kasi ano. Opo. So, hindi natin alam kung kailan tayo hindi natin alam kung kailan tayo bibigyan ng ating mga sponsors. Opo. Huwag tayong umasahan na mabibigyan tayo. So, for the meantime, ito muna, pasalamat muna tayo dito sa medyo maayos-ayos na bahay nyo na paglilipatan. So, pagdasal nyo po na may mga tumulong sa atin para magkaroon kayo ng lote. Opo. Ah, Kasi hindi po namin kasi pag-aari itong lote na ito. oh, kami nga din, wala din sa kailang lupa eh. Nakikitirik lang din kami. Opo. So, yun na lang, ikaw na yung bahala magpahakot doon. Ikaw na yung bahala magbayad. Opo. Salamat po, sir. Ayan, Sa salamat inyo, din. Sa Yan. Team Oragon. So yan po, maraming salamat po sa inyong panonood and God bless sa atin lahat.